Hi guys, this is the YSB channel, and to our new subscribers, hello, welcome to the YSB family. So I made this video dahil gusto ko pong makatulong for those students who were like my sister. Okay, na nagpapaturo din kasi siya sa mathematics. Ang hirap din talaga pag modular or kapag sa module mo lang natututunan yung mga bagay-bagay. So I hope makatulong tong video na to. This is actually for grade 9 students. So, according to sa manual nila, for grade 9 students na to. So, sana po maunawaan niyo yung topic natin yun. And our topic for today is finding the roots using quadratic formula. Plus, we can also use calculator to check your answer. So, watch nyo lang yung video na to hanggang sa uli. I hope makatulong siya sa mga students out there. So, I am Kim, your study buddy. So, let's have our lesson about quadratic equation. So, actually, yung lesson natin ay magpo-focus sa pagkuha ng roots ng quadratic equation. But first, let's have some few concepts about quadratic equation. Ang quadratic equation is in this form. Ax squared plus bx plus c is equal to 0. Ito ay tinatawag nating standard. Okay? Ito yung standard form. Meron din tayong general form, which is, imbis na naka-equate siya sa 0, naka-equate na siya kay c. Parang ganyan, guys. Ax squared plus bx is equal to c. Which is, hindi natin to ginagamit talaga pagdating sa quadratic equation. So, hindi natin yan gagamitin. Dito lang tayo magpo-focus sa standard form. So, pag standard form, naka-equate po siya sa 0. Okay? Ngayon, ang quadratic equation, ang highest exponent niya ay 2. At itong si A, itong si B, at si C ay pwedeng numbers. Okay? Anong klaseng mga numbers? Pag ikaw ay high school pa lang, yan ay pwedeng integers. Okay? Integers. Pwede rin siyang, ano ba yung integers? Pwedeng negative na numbers, negative 1 and so on. Pwede rin 0. Pwede rin positive 1. However, guys, merong exception. Si A, hindi siya pwedeng maging 0. Bakit siya hindi pwedeng maging 0? Kasi kapag kasi 0, minultiply mo kay x squared, edi magiging 0 na siya. So, pag 0 yan, hindi na siya quadratic equation. Yan ay tinatawag na nating linear equation. Di ba nga kailangan 2 yung pinaka-highest mong exponent. So, itong integers na to, applicable lang siya kay B at saka kay C. So, another one, pwede rin, ano pa bang klase? Mga real numbers. So, ano ba yung mga real numbers, guys? So, pwede siyang 1/2, pwede rin siyang 1, pwede rin siyang 2, ganyan, negative 1/2, ganyan. So, ibig sabihin, pwede parang fractions yung quadratic equation ko. Pwede po. Okay? So, ngayon ay mag-focus po tayo sa pagkuha ng roots. Ngayon, magpo-focus po tayo dun sa pinakang topic natin, which is finding the roots. Finding the roots. Okay, so ano ba yung roots, Ate Kim? Pag sinabi po nating roots, ito yung possible values of x. Okay? So, pag sinabi nating roots, ano kaya yung pwedeng values ni x na magsasatisfy nung equation? So, in finding the roots, merong different ways. Okay? And one of those ways is factoring. Yan. So, pag sinabi nating factoring, yung isang equation, yung quadratic equation, hahanapin mo yung factors niya. Okay? Ano pa? Factoring, pwede rin completing the square. Completing the square. Yan. And another one is using quadratic formula. At sa video na to, sa tatlong ways in finding the roots, we will use the quadratic formula. Kasi ito yung kung magpupurso ka ng engineering or BS Math or anything na related dun, the easiest way is using quadratic formula para makuha mo yung
roots or yung possible values ni x. Ito yun, okay? X is equal to negative b positive or plus minus square root of b squared minus 4ac all over 2a. So, using this formula, makukuha daw natin yung possible values ni x. But first, para mas maintindihan natin siya, kailangan natin na magkaroon ng practice problems. Okay? So, ano nga ulit ang quadratic equation? Ano ba yung standard form ng quadratic equation? That will be ax squared plus bx plus c is equal to 0. So, the first step in finding the roots, kailangan alam mo yung values ni A, ni B, at saka ni C. Para isa-substitute mo na lang siya dun sa quadratic formula mo. So, let's have an example. For example, we have x squared plus 2x minus 8. So, equals 0. So, let's have this first example. X squared plus 2x minus 8 is equal to 0. Let's identify sino si A, sino si B, at saka sino si C. Okay, so dito, si A, kailangan siya yung kasama ni x squared. Ngayon, sinong kasama ni x squared? Wala naman siya kasama, dapat 0 yan. O diba nga, hindi pwede maging 0 yung A natin. Actually, meron tayong invisible na 1 dyan na hindi na natin talaga nilalagay whenever we write equations. Okay? Pwedeng, yan ay tinatawag nating coefficient. So, ang kasama ni x squared ay walang iba kundi si 1. Si B, siya daw yung kasama lagi ni x. So, dito, si B ay si positive 2. So, B is equal to 2. At si C naman ay yung walang kasama. Okay? At walang iba yon kundi si negative 8. Kailangan po natin laging kasama yung kanyang sign. Pag hindi natin alam, or pag hindi natin sinama yung kanyang sign, mamamali tayo dun sa equation. So, what are we gonna do now? What we're gonna do is, isa-substitute na natin siya dun sa equation ng quadratic formula. So, how do we do that? Ito yung equation ng quadratic formula. X is equal to negative b, positive, negative, or plus, minus, b squared, minus 4ac, all over 2a. So, kung tatanungin niyo ako, dapat ba namin siya sauluhin? Opo, dapat niya talaga siya sauluhin. Ate Kim, ano yung plus, minus? Okay, mamaya maiintindihan pa natin siya lalo. Ngayon, let's substitute the values. So, dito tayo sa unang value ni x. Okay? So, sa unang value ni x, negative b. Ngayon, ang tanong, sino si b mo? Ang b mo ay si 2. Yan, negative 2 plus muna, square root of b squared. Sino ba si b mo? Si 2 ulit. So, 2, tapos isa-square mo siya. Minus 4, then, anong value ni a mo? 1. Anong value ni c mo ay negative 8. So, negative 8. Okay? Kailangan nasa loob sila lahat ng radical sign. All over 2 times a, which is 1. Okay? Ngayon, kung wala kang calculator, edi isusolve mo talaga to ng matindihan. Pero kung may calcu ka naman, mas maganda. Okay? Pero try natin na walang calcu. So, negative 2 plus square root of 2 squared is 4 minus 4 times 1, negative 4 times 1 is negative 4. Negative 4 times negative 8, that will be positive 32. All over 2 times 1 will be equal to 2. X is equal to negative 2 plus square root of 4 plus 32. E di 36. Oh, lupit. All over 2. Okay? So, anong gagawin mo? E di, simplify mo muna yung nasa radical sign. Negative 2 plus, anong square ni 36? 6. Okay? All over 2. And that will be equal to x is equal to negative 2 plus 6 is 4 over 2. So, your first value of x is equal, lagyan natin ito ng x of 1, indicating na siya yung first value ng x mo, is equal to 2. Okay? So, meron na tayo isang value ni x. So, Ate Kay, meron pang another value ni x? Opo, may another value pa ni x. At makukuha natin siya if we are going to substitute
it to the equation again. So, x is equal to, ano nga ulit yung equation? Negative b minus, di ba positive, negative yan kanina, or plus, minus. Kanina nagamit na natin yung plus, ngayon minus naman. Square root of b squared minus 4ac all over 2a. Okay? Ngayon, substitute na natin. Ang value mo ni b, again, ay negative, ang value mo ni b ay 2, tama? So, negative 2 minus b squared, 2 squared minus 4, ganun ulit, 4ac. Si a ay 1, si c ay negative 8, all over 2 times 1. So, pansin nyo, ang pagkakaiba lang nito, dun sa ginawa natin kanina, ay naging minus lang to. Kaya, medyo masasaulo mo na yung quadratic equation. So, x is equal to negative 2 minus, alam natin na ito ay 4 plus 32. Kasi nasolve na natin to kanina, all over 2. Pero sinasolve lang ulit natin yan para step by step tayo. And x is equal to negative 2 minus square root ng 36 is 6. Tama? All over 2. Ngayon, meron na tayo, malapit na tayo magkaroon ng pangalawang value ni x, which is x is equal to negative 2 minus 6 will be negative 8 all over 2. So, your second value of x, lagyan na x sub 2 para mag-indicate na second value siya ng x. Negative 8 divided by 2 will be negative 4. Okay? Ayan. So, your roots will be x sub 1 is equal to, ano yung nakuha natin kanina? X sub 1 is equal to 2. And x sub 2 is equal to negative 4. So, these are your roots using quadratic formula. Ngayon, magkaroon tayo ng isa pang example. Okay, let's have another example. Example number 2, para mas mahasa tayo. X squared, we have the given x squared plus x minus 6 is equal to 0. So again, let's take the equation of quadratic formula. Paulit-ulitin natin para mas maalala natin. So x is equal to negative b, positive or plus minus square root of b squared minus 4ac all over 2a. Okay? So, let's try. X is equal to negative b. Ay, bago pala yun. So, for second example, ganun ulit yung gagawin natin. Ano po yung gagawin natin, Ate Kim? I-identify natin sino muna si A, sino si B, at saka sino si C. Okay? So, yung A mo ay yung kasama ni x squared. So, ang kasama ni x squared ay si 1. Yung B mo ay yung kasama ni x at ang kasama niya ay si 1 ulit. At yung C mo ay yung walang kasama. So, that will be negative 6. Okay? So, substitute na natin to, mga values na to sa equation. Let's have our first root. Yan, okay? Gawin natin yung first root natin na x sub 1. X sub 1 is equal to negative, anong value ni b mo? 1. Okay? Negative 1 plus muna tayo, square root of b squared. So, ano ba yung b? 1 squared minus 4. Ano ba si a mo? A mo ay 1 at si c mo naman ay negative 6. All over 2 times yung value ni a, which is si 1. So, your x sub 1 will be negative 1 plus, yan, square root of 1, yan, minus 4. 4 times 1. Negative 4 times 1 is negative 4. Okay natin. Negative 4 times 1 is negative 4. And negative 4 times negative 6, that will be positive 24. Yan. Ilagay natin plus 24. So, ito, plus 24 siya. All over 2. Okay? So, let's try. X sub 1 is equal to negative 1 plus square root of 1 plus 24 will be 25.
Okay? So, ibig sabihin, yung value nung nasa loob ng radical mo ay walang iba kundi 25. Para hindi na natin siya isosolve mamaya. So, negative 1 plus square root of 25 all over 2. And that will be x sub 1 is equal to negative 1 plus, ano ba square root of 25? 5. Okay? All over 2. So, the answer will be x sub 1 is equal to negative 1 plus 5. X sub 1 is equal to negative 1 plus 5 and that will be 4 over 2. So, x sub 1 is equal to 2. So, this is your first value of x. Ngayon, para naman sa second value, ganun muna ulit yung gagawin natin. Iisa-isahin muna natin. Pero, bibigyan ko na kayo ng technique. Pag nakuha nyo na yung value, di ba may square root of b squared minus 4ac na tayo. Pag nakuha nyo na po yung value neto, ayan, yung value netong nasa loob ng square root mo, mas mabilis ka nang mag-solve. Paano yun? Nung sinolve natin to, napunta tayo kay square root of 1 plus 24. Tama? Tapos, pinag-add natin yun, naging square root of 25. Tapos, sinimplify natin yun, yung square root of 25 is 5. Ngayon, pag kukunin mo na yung value ni x sub 2, ang pwede mong gawin is negative 1. Tapos, itong plus, di ba plus yan? So, imbes na plus, gagawin mo na siyang minus. Okay? So, that will be negative 1 minus, anong value nung square root of b squared minus 4ac, that will be 5. O, di ba? Hindi ka na nahirapan. So, negative 1 minus 5 all over 2. Mabilis mo naman kukuha si x sub 2. So, si x sub 2 mo will be negative 1 minus 5 is negative 6 over 2. So, x sub 2 is equal to negative 3. So, ito na yung value mo. Ngayon, the final answers are x sub 1 is equal to 2 and x sub 2 is equal to negative 3. Okay? Diba? Ang dali nang mag-solve ng quadratic equation, no? Ngayon, magkakaroon naman tayo ng isa pang quadratic equation na medyo nakakalito. Baka malito kayo, pero hindi talaga siya nakakalito. Okay? So, let's have x squared minus 49 is equal to 0. Ngayon, pag ganyan na yung equation mo, magtataka ka. Kasi kukunin mo yung value ni A, ni B, at saka si C. Anong value ni A? Madaling value ni A. Ang value ni A ay 1. Ang value ni C ay yung walang kasama, which is negative 49. Tama? Ito yun eh. Ito si C. Ang problema, wala kang B. Di ba si B dapat siya yung kasama ni X? Paano yun? Okay? Ang hindi lang naman pwede maging 0 ay si A. Pero si B at si C, pwede silang maging 0. So, B will be equal to 0. Kasi, nag-indicate lang yan. Halimbawa, wala kang B. Yan lang, x squared minus 49. Ibig sabihin, BX. Kung si B mo ay 0 at minultiply mo siya kay X, edi magiging 0 yan. Tama? So, yung value ni B mo ay 0. Ngayon, let's try to get the roots of this using quadratic formula. X is equal to, negative b plus minus square root of b squared minus 4ac all over 2a. So, dito muna tayo sa first value ni x sub 1. Yan. X sub 1 is equal to, ano yung b mo? Negative 0, which is 0 naman yan. So, plus muna tayo. Plus, ano yung b squared minus 4ac mo? B squared. So, 0 squared minus 4. Ano yung value ni A? 1. Value ni C ay negative 49. Okay. All over 2a. So, your x sub 1 will be 0 plus, kunin muna natin yung value nitong, yan. Diba? Mahalaga yan eh, para mabilis na tayong mag-solve. So, plus square root of 0 squared, syempre 0 na yan, negative 4 times 1 is negative 4. Negative 4 times negative 49, so 196. All over 2
Aba, hindi pa rin natin napalitan si A. So, si A mo dito ay walang iba kundi si 1. So, ang value na agad ng square root of 196 mo, dahil x of 1, 0 naman si B eh. So, that will be equal to 14. If I'm right, that will be 14. 14 times 14, 6, carry 1, 4, yun. Basta, alam ko 14 yan. So, 196, square root of 196 is 14. Tama? So, ito na yun. Ayan na si square root of, ito si square root of b squared minus 4ac mo. Pwede mo na siyang i-substitute mamaya. All over, ano to? 2. So, x sub 1 will be equal to 7. So, meron ka na yung isang value. Ngayon, ano naman si x sub 2? Dito natin siya i-solve. Si x sub 2 naman is equal to, syempre, ang negative b mo or 0 na yon minus, di ba? Si plus, papalitan mo lang siya ng minus. Tapos, square root of 196. Ano bang square root ni 196? Ito, si 14. Tama? So, that will be 0 minus 14 all over 2. So, x sub 2 will be equal to 0 minus 14. E di syempre, negative 14 all over 2. And your x sub 2 will be negative 7. Okay? So, ang values ng roots mo ay x sub 1 is equal to 7, x sub 2 is equal to negative 7. Sometimes ay nire-write na lang siya as x is equal to positive, negative 7. Okay? So, either way, siguro nasa teacher niyo na kung ano yung balak niya. Kung tatamaan ba or hindi ba tatamaan o baka ikaw ang tamaan. Joke lang. Okay. Ngayon, let's have another example. Let's have our last example that will be, for example, we have x squared minus 25. Yan, is equal to 0. So, x squared minus 25 is equal to 0. Kunin natin si A, si B, at saka si C. Sino si A? That will be 1. Si B, syempre, wala yung may kasamang x, so 0. Si C ay negative 25. Okay? So, diretso na natin, no? X sub 1 is equal to negative B. Sino si B mo? 0 plus B squared minus 4AC. 0 squared minus 4 times 1 times negative 25. Okay? All over 2 times 1. Okay? And your x sub 1 will be equal to, kunin natin yung value nung nasa loob. So, 0 na yan. Ilalagay pa ba natin 0 na yan eh? So, positive na lang. So, plus or positive, 0 squared will be 0. So, negative na to. 0 minus, or negative 4 times negative 25, that will be, 5 times 4 is 0, 2, 4, 8, 10, 100. Okay. So, magiging positive to. Tama? Kasi negative 4 times 1 is negative 4. Negative 4 times negative 25, that will be positive 100. So, ang value nung b squared minus 4ac mo ay 100. Okay. Ngayon, all over, ano to? All over 2a. So, 2. X sub 1 is equal to positive na yan, hindi ko na ilalagay. Ano ba square root ni 100? Eh, di 10. All over 2. So, your x sub 1 will be equal to 5. Okay. Ngayon, kukunin naman natin si x sub 2. So, si x sub 2 mo ay walang iba kundi si 0 minus ang value nung nasa loob ng square root mo ay square root of 100 and that will be equal to 10. So, 0 minus 10 all over 2. And 0 minus 10 will be negative 10 all over 2. So, your x sub 2 will be negative 5. Okay. So, ang values ni x sub 1 and x sub 2 mo, x sub 1 is equal to 5. X sub 2 is equal to negative 5. Okay? Yan yung ating mga kasagutan. Ngayon, guys, tuturuan ko kayo ng konting technique. Okay? Which is using calculator.
So, ito, hindi nyo to pwedeng i-submit. Hindi nyo pwedeng sabihin, ma'am, kinalkyo ko po. Ay, hindi pwede yun. So, kailangan, alam mo pa rin kung paano i-solve using quadratic equation. Pero, sa calculator, sobrang bilis na niyang ma-solve. Okay, paano siya sinosolve sa calculator at Kim? So, sa calculator, kailangan maalam ka. So, ang calculator ko is Casio. FX-570 ES plus. So, ito yung calcu ko. Yan. So, Casio FX. Yan. Ito yung alam kong configuration sa calcu ko. So, you just have to press mode. Yan. Meron dyang mode. Tapos, 5. Tapos, since quadratic equation yung kukunin natin, press mo yung 3. Yan. Mode 5, 3. So, dun sa equation natin kanina, x squared plus 2x minus 8. Tama? Ngayon, ganun ulit yung gagawin mo muna. Alamin muna sino si A. A is equal to 1, B is equal to 2, and C is equal to negative 8. You just have to press mode 5, 3. So, try natin gawin yun. Mode 5, 3. Tapos, meron dyang lalabas na A, B, C. Tapos, may nakalagay na parang ganito. Yan. Ganyan. Tapos, ganan, ganan, ganan. Ang gagawin mo dyan is i-input mo yung values na to. Si 1, si 2, tsaka si negative 8. So, ang gagawin mo, press mo si 1. Tapos, pagkatapos mong mag-press ng 1, mag-press ka ng equal. Yan. Tapos, B. Di pupunta na siya kay B. Press mo si 2, tas equal ulit. Negative 8, press mo si negative 8, tapos equal ulit. Pagkatapos mong ma-input yung values, mag-press ka lang ulit ng equal. Okay? At pag na-press mo na yan, lalabas yung sagot. Meron dyan lalabas na x sub 1 is equal to 2, at saka si x sub 2 equal to negative 4. So, pag chinek mo yung ginamit nating values kanina, or yung nakuha nating sagot kanina, eto yun. Sila yung dalawa. Okay? So, yan ay pan-check lang. Another way, another example. So, yung pangalawa nating example is x squared plus x minus 6. So, ganun ulit. Kunin mo si A, si B, at si C. Unang gagawin, ito si 1, 1, and negative 6. So, try mo ulit i-input yung values. Yan, gawin natin yung ginawa natin kanina para mas malinaw. A, B, at saka si C. Ang value ni A mo ay 1, value ni B ay 1, value ni C ay negative 6. So, para ma-enter mo yan, 1, tapos press mo yung equal, tapos press mo ulit yung 1, tapos equal ulit, press mo yung C, yung negative 6, tapos equal ulit. Tapos, pagkatapos mo input yung values, i-press mo ulit yung equal. Tapos, may lalabas na dyan na x sub 1 is equal to 2, and x sub 2 is equal to negative 3. And these are our answers kanina. So, pwede nyo rin gawin yun dun sa pangatlo at saka pang-apat nating ginawa. Paano naman, Ate Kim, kapag ang given mo ay ganito? X squared plus 2x equals 8. Hindi siya naka-standard form, Ate Kim. Ano yung dapat kong gawin? Ang dapat mo lang gawin is ilipat mo si 8 dito sa kabila para maging standard form na siya. So, what you'll do will be x squared plus 2x. Siyempre, dahil positive si 8 dito, pag nilipat mo siya sa kabila, magiging negative na siya. And this will be equal to 0. So, yan ay nasolve na natin kanina. Pero kapag may mga ganyang given, edi ilipat mo lang yung value sa kabilang side. Tapos, you can solve it using quadratic equation or yung quadratic formula, or you can also use factoring or completing the square. At tapos, yung pang-check mo ay calculator. Okay? Para i-test natin kung may naintindihan talaga tayo dun sa video na ating pinakinggan or na napakinggan nyo, try nyo
gawin tong finding the roots. At yung answers nito will be announced on my next video. Okay? Thank you. So that will be all for today.